Ayan po, akyat tayo. Tapos na si Kuya Arnel dito sa taas. Grabe, napakainit. Ayan, bali yun ang pinatungan niya. Parang bata. Gamitan mo yung chansi. Okay, ano? Yung pangko. Amo, ayan po, good morning. Dito tayo sa sa site. Magbibis muna ako ng damit. Partner kami ni Kuya Arnel. Aring darwa. Adi bakal. Abot ko na kanimo. Morning, everybody! Oh, mga doon. How are you today? Tulog doon. Mama! I'm here. May bisita tayo. Yes. Mama. Dati Martin. Ayun. Ang family. Marita. Ay, okay. Diyanan ka nila? Yes. Pumunta ako dito kasi namin gusto dito. Yo! Magbakasyon ulit kayo dito? Ay, oo. Magpapakasyon kami. Mas na-miss ko siya. Mabigat yung dala. Mabigat yung dala. Oo. Ay, talagang bilis. Mag-prepare ng halo.
Uy! Kalasi. Hindi nga raw siya nag-iiga dahil mag-ibig. Ano dito? Kami. Sina. Saan? Mali. Mali. Magtataka yung sila. Ano dito? Kami. Kalasi ba? Kami. Ay, Kuya Ben. Ano ba ito para dito? Upiya. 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 Ito. Ano sama? Ay, ang ganda dito ganit mo. Pati ako. Number pati. Ano ba yan? Kami ko yun ng mga mga. Hindi ko nalipit ko. Tiyak ko, Loy. Thank you. Kataas. Oo. Kataas mataas. Pati mo siya na ligtaas ka ba? So ligtaas ka ito, ligtaas ka ito. Halo ko na itaas. Oo. Parang pintada. Magaan pa. Kamasok ng kabahan ito ba? Harap na pagkano na natin. Lagyan na natin tubig. Yabang pati nito. Kaya dito. Amo.
Nag-estada? Nag-estada? Saan? Meron? Siguro. Ito yata, gilid. Layo, klase na. No? Layo. Marat lang din. Kaya pa mo buhangin. Kapag kayo ito. Wala nang dati. Ha? Pinapasok na kita mo. Yan ko. Yan na talaga. Tubig pa. Tubig pa. Ganun din. Ito halo na. At kunti-kunti na. Pakit-pakit. Ay, nako. Ayan na. Yung prepare ko. Yung sila Ate Margie. Anto sa baba. Kuya Bong sa taas. Amot kay Kuya Arnel. Baba Kuya Ben. Ha? Init na kaagad. Ha? Ito halo ko. Ito natira. Nila Kuya Bong. Tira dyan sa agdan. Magagamit naman doon sa taas. Halo Black. Kuya Bong. Halo Black. Di pa man, baby. Di pa man? Ito pasin-pasin na. Na. Pasin-pasin. Butangan muna ko na niya sa araw tadi. Yamin. Kaya ko.
Pintas ko lang lang ito. Awan mo sa pipinit. Awan mo sa pipinit. Ay, dito. Laglag na iwag. Tama ka di pa itong dito. Dapat. Ano maubos yung lakas? Kasi marami yan eh. Mas doble pa nga dyan pinitigan ko. Meron na. Diba? Pag mas electric pa, nakatutok mo sa daro. Kira mo saan yun? Tapos nasan ko yung cellphone ko. Ma'am? Ni ano ko. Ano daw? Cellphone ko. Cellphone? Ikaw lang, kami lagay. Wala man dito yung cellphone. Daming cellphone naka-charge. Hindi mo natin alam kanina yan. That's it. Ano ba kaya mo? Saan? Ang maraya ako na. Humarap asak. Salita na.
Ano pa naglalaba yung dalawa? Ano, inop ko na. Ano mo yan? Sige ko yan. Ang po kasi po yan naglalaba yung dalawa, si nanay tsaka si Mary. Kukusot. Ganyan. Kaya si Margie. May Kaya siyempre sawa salamat sa lahat ng mga viewers na sumusupport ko sa channel ko niya. Okay. Ay, thank you. Kukusot. Kukusot. Pagod di ano? Ha? Banlawan. Banlawan. Bula. Wala. Matagal siguro na wala pinalitan yan. Pero may downy yan. Ayan! Subok raw ngayon. Talagang amo. Ay, ito na. Siguro ngayon. Siguro. Amo. Mga piraro ngayon. Panundot mo tol. Mag-iinit nga ako. Alas 6 na, wala akong upload. Hindi ako nakapag-iinit. Mag-iinit motor ko, di ko na ipasok. Di ko na ibaba. Oh. Buti din na. Inom na pala. Ito. Oo, di ko na ibaba. Yung. Ito. Tulog na tulog kami. Madalan ko nga yun. Lawusan ko sa gabi. Ano ka din motor ha, di? Nasa labas. Tapos sila buwit, nadaanan ko, nasa sayawan. Di magpiraso. Yakyat na? Yakyat? Kay tagal-tagal kitang hinahanap, tila nawalan ng pag-ibig. Ay, oo. Malakas. Awan. Yung gulay daw, dapat kumakain tayo ng gulay. Para, ano, malakas. Para matagal yung buhay. Kaso dapat kumain din ng karne. Baka din na tayo mamatay. Oo. Diba? Matay po din. Kain din ng karne. Kasi baka din na tayo mamatay. Minsan-minsan. Kasi yung gulay, pampahaba ng buhay. Kung laging gulay, hindi na tayo mamamatay niyan. Matay. Magkakain din ng karne. Mga alam pala sa pa. Solo. Kain tayo ng gulay. Pampahaba ng buhay. Kain din tayo ng karne. Din tayo mamatay. Kaya pala kumain ng karne. Oo. Yung puro pampahaba ng buhay. Ayun, mamatay. Ha? Sa taas na eh. Ay, tapos na pala. Alin? Tsaka ano?
Taas pa. Bubong. Para tapos yung bubong. Mataas man ka ng start. Taas man kaya kung mayari. Ayun, man. Mama na. Pakingalo na muna. Ayo. Hindi pa kawarot. Hanapa mo. Mga kuhaan naman ika. Parang bata. Gamitan ko na yung chamchi. Okay yung ano? Yung pag-anihaw. Nakul pa. Webong. Ha? Last na. Kaya na yung blooming. Hindi ka na blooming. Dapat maaga ka pumunta dito para blooming. Diba? Ay, tuloy mo kung ano. Ano? Tama na? Hindi na maputangan? Hindi na lalagyan? Hindi ka na blooming. Ano to? Kinuha muna to. Kinuha muna raw to sabi. Bali, akyat muna ako doon. Kanila. Ito po. Yun. Itong halo na to. Yung sarado yung mukha. Maraming salamat po sa lahat na viewers, sponsor. Na patuloy na susuporta din sa Kabay project na to kay, kay Chinjin. Ano po. Bye-bye. Thank you. Ano po, akyat tayo. Tapos na si Kuya Arnel dito sa taas. Grabe, napakainit. Ayan. Bali yun ang pinatungan niya sa taas. Isang patong lang naman. Kasi grabe nga yung init talaga. Tulad nung ginawa kahapon dyan. Tapos na siya. Alas 4 na, grabe pa yung init. Tirik ang init. Alas 4 na. Ang Kuya Arnel. Siyempre, bihis na rin tayo. Para makasingaw na rin yung katawan. Ay. Wasak na yung tissues kagad. May gamit pala yan. Tingin mo ano? Ito yung ginagay mo. Ayan. Amoy!